Magsitayo na po ang lahat. Ikaw ay Pedro, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw nito, bato ay itatatago ang aking simbahan. Ikaw ay Pedro, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw nito, bato ay itatatago ang aking simbahan. Sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Poong Hesus Nazareno, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkakaisang hatid ng Espiritu Santo naway laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magandang hapon po mga kapatid. Ngayon po ay ating ipinagdiriwang ang kapistahan ng paglulukluka ni Apostol San Pedro, the Feast of the Chair of Peter. Ito po ay pahiwatig ng ating pagkilala at paggalang sa ating pinuno ng Simbahang Katolika, ang ating Santo Papa. Ipagdasal po natin ang kanyang impluensya, ang kanyang karunungan, ang kanyang kabanalan, ang kanyang kalakasan upang patuloy niya tayong akayin, papalapit sa Diyos sa ngala ng pagkakaisa. Kasama ng lahat ng ating mga intensyon, kahilingan at pasasalamat, ating ipagkatiwala sa Diyos, maging ang ating kasalanan upang tayo'y kanyang mapatawad. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya't isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating kasalanan, at ihatid tayong lahat sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kaitaasan. At sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong nalulugtan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubuni ka namin, pinasasalamatan ka namin. Dahil sa dakila mo ang aking kapurihan. Panginoong Diyos, Ari ng Langit, Diyos sabang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Hesu Kristo, Buktong Anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, Anak na. Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos,
papuri sa Diyos sa kahitaasan. Kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka, maawa ka sa amin. Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kahitaasan, sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesukristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kahitaasan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipinakikiusap naming huwag mong ipahintulot na madaig ng anumang mabigat na pagsubok kaming naninindigan sa ibabaw ng batong si Apostol San Pedro. Siya na sumasampalatayang matapat sa iyong anak na si Hesukristo na aming tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal, sa matatandang namamahala sa inyo, nananawagan ako bilang isa ring matandang tulad ninyo. Nasaksihan ko ang mga paghihirap ni Kristo at makakahati naman ako sa karangalang nalalapit ng ipahayag. Ipinamamanhi kong alagaan ninyo ang kawang ipinagkatiwala sa inyo ng Diyos. Pamahalaan ninyo ito ng maluwag sa loob.
hindi napipilitan lamang, sapagkat iyan ang ibig ng Diyos. Gampanan ninyo ang inyong tungkulin, hindi dahil sa masakim na paghangad ng pansariling kapakinabangan, kundi sa katuwaang maglingkod. Hindi bilang Panginoon ang inyong mga nasasakupan, kundi bilang uliran ng inyong mga kawan at pagparito ng Pangulong Pastol ay tatanggap kayo ng maningning na koronang di kukupas kailanman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Panginoon aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. At sangayon sa pangako na kanyang binitiwan, sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumatahak sa karimlan, hindi ako matatakot, pagkat ikay kaagapay, ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito'y iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin, na ulo ko ay langisan, at pati na ang kalis ko ay iyong pinaaapaw. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan. Sasaakit tataglayin habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Magsitayo na po ang lahat. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoon Jesucristo. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoon Jesucristo. Ni Pedro kay Jesus, kayo'y Kristo, anak ng Diyos, at si Jesus ay sumagot. Ika'y Pedro, batong subo, saligan ng bayan ng Diyos. Nagpupuri kami sa'yo, Panginoong Jesucristo. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ni Jesucristo ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo.
Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Tanong ni Jesus, kayo naman, ano ang sabi ninyo, sino ako? Sumagot si Simon at ang sabi, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Winika sa kanya ni Jesus, mapalad ka Simon, anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal nga sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipinahihintulot sa langit. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang hapon po sa ating lahat. Maraming salamat po sa inyong pagtatapos ng maghapon sa pagdalo dito sa ating misa sa pambansang Dambana ng ating Poong Jesus Nazareno. Ngayon po ay kapistahan ng luklukan ni San Pedro, the chair of Peter. At pag sinabi pong nating luklukan, ito po ay walang ibang tinutukoy kundi ang paglilingkod, katungkulan ng paglilingkod na iniatang ng Panginoon kay Pedro bilang siyang batong panulukan ng simbahan ang Iglesia Katolika. Kaya atin hong isaisip ngayon ang ating butihing Santo Papa, si Pope Francis, na sa kabila ng kanyang katandaan at sa kabila ng maraming pagbabatiko sa kanyang mga paninindigan, patuloy niyang masigasig na ginagampanan ang tungkuling iniatang sa kanya ng Panginoon at simbahan. Ito ho'y paalala sa ating lahat na sa tuwing makikita ho natin ang sa ating Santo Papa, si Pope Francis, ito'y paalaala sa atin na tayo rin naman sa ating ganang sariling kakayahan at ating kalagayan ay binibigyan din ng Diyos ng gampanin at katungkulan. What do I mean by that? Lahat ho tayo ay mayroong mga pamilyang kinabibilangan or komunidad sa barangay, sa opisina, sa simbahan, o ano pa mang mga grupo na ating sinasamahan. At harinawa tulad po ni Pedro, San Pedro Apostol, na siyang tinutukoy at kinikilalang unang Santo Papa ng Simbahang Katolika. Kaya nga ho, the chair of Peter, sa kanya ipinagkatiwala ng Panginoon ang susi ng pagtatatag sa Simbahang Katolika. Naway makita ho natin na meron tayong dapat gawin sa ngalan ng tiwala ng Diyos sa atin at sa ngalan din ng ating malasakit sa mga taong ipinagkatiwala sa atin. Kasi ho, the danger is we can easily care less. Alam niyo yung careless, walang pakialam. Problema niya yan, bahala siya dyan. Di ko trabaho yan. Wala akong magagawa dyan. Pwede hong ganun. Pero ho, tanggapin natin, lahat tayo ay mayroong pananagutan. Sayang naman ho yung ating pambansang awit, no? Pananagutan. Kakantahin na lang ba natin yan tuwing katapusan ng misa? Patay o Lenten season, pambansang pangwakas na awit? Huwag naman. Pero napakaganda ng awit na walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. At ito ay nasa salamin kay Pedro na
tinawag ng Panginoon una sa mga 12 apostol at hindi by chance. It was not by accident. May dahilan. Siya ang unang tinawag sa lahat ng 12 dahil siya rin ang ipinagkakatiwalaan ng Panginoon na mga siwa, mga laga, maging huwaran ng lahat ng mga apostol at maging haligi, panulukang bato ng simbahan. Kaya ho, meron tayong tinatawag sa simbahan na the primacy of Peter. Primacy of Peter. Hindi lang dahil sa siya'y una nga sa tinawag ng mga ng Panginoon sa mga na maging apostol, kundi siya ang may pinakamatagal na karanasan na makasama at makilala ang Panginoon, at dahil dito sa kanya'y pinagkakatiwala ang simbahang itinatag ng ating Panginoon, ng ating Poong Nazareno. At ito ang ating narinig. Meron nga ho akong nakitang video ng mga non-Catholic na sumama ho sa isang pilgrimage sa Rome, no? Nakiusyoso sila, pilgrimage. Una, ramdam nila, no, na para silang out of place kasi it was a Catholic pilgrimage. Kaya lang, nung makita nila yung mga lugar na kanilang dinadalaw at napatunayan nila na ang simbahang ito ay nakatatag, nakatayo sa libingan ni Pedro, nabuksan ang isip nila, totoo nga ang ipinahayag sa Ebanghelyo na kay Pedro nakasalalay ang simbahang itinatag ni Kristo. Nung narinig ko yun, para rin akong binuhusan ng malamig na tubig. Oo nga, no? Naririnig lang natin sa mga pagbasa, pagninilay. Ngunit ito, mga non-Catholics, Protestants at that, pastors at that, sila ho ang nakaisip, sila ang nakapagbigay kahulugan. Totoo nga ang sabi ng Panginoon na kay Pedro niya itatatag ang simbahang Katolika na kanyang sinimulan. At ito ho'y, sabi ko nga, lahat po tayo ay nakikibahagi kay Pedro sa tungkulin tinatanggap natin mula sa Panginoon, sa pagsisikap nating gawin, ano ang maipaglilingkod ko sa mga taong ipinagkatiwala sa akin. So ngayon ho, sa ating misang ito, maganda nating tanungin, natutupad ko ba ang gampaning ibinigay ng Diyos sa akin? Ginagampanan ko ba ng may malasakit ang tungkulin ko sa pamilya? O iniiwan ko na lang sa kanila? Ayaw nilang makinig, ayaw lang mapagsabihan. Susukuan ko na lang. Di na ako makikialam. It can be like that. Pero nasaan na ho ang pananagutan? Nasaan na ang pagpapahalaga sa Diyos na sa ating lumikha at nagtiwala? At nasa saan na ang pagpapatunay na ako'y mapagkakatiwalaan sa gampaning aking isa sa katuparan? Kaya ngayon hong misang ito, atin hong pagnilayan, dalawang tanong. Tanungin ho natin si Lord. Lord, ano bang gusto mong ipagawa sa akin? Baka hindi pa ho maliwanag, hindi pa huli ang lahat. It's not yet too late to ask the Lord that question. Lord, what do you want me to do? What is it that you ask me to do for you? Ano bang gusto mong gawin ko, Lord? Ano bang ipinagagawa mo sa akin? At ikalawang tanong, anong magagawa ko sa mundo, pamilya, at sitwasyong kinalalagyan ko? Ito ho ang mundo natin, ito ang ating tungkulin, ito ang ating gampanin. Nawa, tulad ni Pedro, bagamat may mga kahinaan, may kapintasan, sumablay na minsan. Actually, hindi lang minsan. Maraming ulit siyang sumablay. Ngunit sa katapusan, pinatunayan niyang siya'y mapagkakatiwalaan. Kaya narito ngayon tayo
at siya ay kinikilala sa kapistahan. San Pedro Apostol, hinirang ng Panginoong Jesucristo, ipanalangin mo kami. Magsitayo na po ang lahat. Mga kapatid, sama-sama nating ipagkatiwala sa Diyos ang kahilingan ng bawat isa at ang ating tugon, basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Ang ating Santo Papa Francisco, ang kahalili ni Pedro, naway gamitin ang kanyang kapangyarihan sa diwa ng paglilingkod. Manalangin tayo. Basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Ang Santo Papa at mga obispo at mga naglilingkod bilang mga diplomatiko ng tanggapan ng Santo Papa, naway maging mabibisang tagapaghatid ng pagkakaisa sa mundo, manalangin tayo. Basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Ang mga pari at mga mananampalatayang laiko naway maging matatag sa kanilang pananampalataya at masunurin sa mga tagapagturo ng simbahan. Manalangin tayo. Basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Ang mga may sakit naway makatagpo ng kagalingan sa pamamagitan ng ministeryo ng simbahan. Manalangin tayo. Basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Ang mga tapat sa Diyos na namayapa, naway makasama ng mga banal sa langit, manalangin tayo. Basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Patuloy nating pagdasal ang kagalingan ng mga may sakit, ang tagumpay ng ating mga simulain, ang mga naghahanap trabaho, ang magnagnanais makabalik sa pag-abroad, ang tagumpay ng mga nag-board exams, ang sigasig sa hanay ng mga mag-aaral, ang kaligtasan ng ating mga kababayan sa Mindanao. Manalangin tayo. Basbasan mo ang iyong simbahan, O Panginoon. Sa katahimikan, ating pong ipagkatiwala sa Diyos ang iba pa nating mga pangangailangan. O Diyos, aming makapangyarihang Ama, lubos kami nagpapasalamat sa pagtitiwalang ibinigay ni Jesus kay Pedro. Kami rin nawa ang tulad niya ni Pedro ay matagpuan mong maaasahan at mapagkakatiwalaan sa pagsisikap naming ganapin ng may katapatan ang tungkulin mong iniatang. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Sa'yo, Ama, aming handog ang tinapay at alak. Handog ng iyong bayang sumasamo, umihi ng patawad mo. Sa pagsunod sa utos mo, nalulugod akong labis. Di masunod at ang galak ko, pagkat aking iniibig. Sa'yo, Ama, aming handog ang tinapay at alak na ito, handog
tao, humihingi ng patawad mo. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo mga kapatid upang itong ating mga nakayanan, kasama ng lahat nating mga intensyon, kahilingan, pasasalamat at mga taong pinagdarasal ay maging kalugod-lugod nawang lahat sa Diyos na makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, paunlakan mo ang pagdulog ng simbahang naghahain at dumadalangin upang sa pagtataguyod ni San Pedro bilang pastol, kami makarating sa iyong pamanang walang maliw na siyang hantungan ng pananampalatayang itinuro niya sa amin. Hinihiling namin ito sa ngalan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos sa inyong mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang pastol na laging pumapatnubay sa mga kabilang sa nililingap mong kawan. Ito ang ginanap na pananagutan ng iyong giliw na anak at pastol ng lahat. Ang mga apostol tulad ni San Pedro ay kanyang mga katuwang sa pagiging pastol na patnubay ng sambayanan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubuni sa iyong kadakilaan. Santo, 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 ang inong Diyos na makahukbo, napupuno ang langit at lupa na kadakilaan mo. Sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad ng sabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad na ang sabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito bilang pag-alaala sa akin." Sitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ang kamatayan mo, Panginoon namin ipinahayag. Ang muli mong pagkabuhay
buhay ay pinagdiriwang hanggang sa iyong pagbabalik. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus na iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Lingapin mo, Ama, ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco, ang aming Santo Papa sa Roma, ni Jose na aming Arsobispo dito sa Maynila, at lahat ng obispo at kaparian at ang iyong piniling sambayanan. Alalahanin mo ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang muling mabubuhay. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, ang Ina ng Diyos, ang Nuestra Señora de la Buena Hora, ni San Jose, ang kanyang banal na esposo, ni San Pedro Apostol, ni San Juan Bautista, aming patron, at ng lahat ng mga apostol, martir at banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos samang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Puno ng pasasalamat sa Diyos na di tayo tinatalikuran, bagkos tayo ipinagkakatiwala sa Kanyang mapagkakatiwalaan. Dala ng pasasalamat, sama-sama nating awitin ang panalangin tinuro niya sa atin. Ama namin, sumasalangin ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, ito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng amin sa kanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahin tulot sa tuso at yadya mo kami sa lahat na masama. Hinihiling namin, Panginoon,
iadya mo kami sa lahat ng masama. Pagkaloba ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabika ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang siyang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ng aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaang hatid at hangad ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Ating pagsaluhan ang bigay niyang kapayapaan. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng Magsiluhod na po ang lahat. Ito si Jesus, ang Kordero ng Diyos. Minarapat niyang maging tinapay sa nagugutom, inumin sa nauuhaw. Mapalad tayong lahat na sa Kanya ay tatanggap. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ihatid nawa tayo ng katawan at dugo ni Kristo sa buhay na walang hanggan. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po.
Make me a channel of your peace. Where there's despair, yet let me bring your love. Where there is injury, and where there's doubt, true faith in you. Oh, Master, grant that I may never see so much to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love with all my soul. Make me a channel of your peace. Where there's despair in life, let me bring more. Where there is sadness, mga paalala sa mga nagsisimba. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Muli, maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagdiriwang naming ito ng kapistahan ni Apostol San Pedro, kami ay nakinabang sa katawan at dugo ni Hesukristo. Ang ginanap naming pakikipagpalitang handog sa iyo ngayon ay maging panandang naglalahad nawa ng pagkakaisa at kapayapaan sa ngalan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Atin pong tanggapin at baunin ang pagbabasbas ng mahal na poon. Mahal na poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan po ninyo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong masaganang katugunan at tanggapin ang kasagutan ng may pasasalamat at utang na loob na tinatanaw. Basbasan mo po silang may mga tungkulin at gampanin sa kanilang pamilya upang tulad ni Apostol San Pedro, sila'y maging huwaran sa katapatan at paglilingkod. Basbasan din po ninyo ang mga taong kanilang ipinagdadasal na di makasimba dulot ng iba't ibang kadahilanan. At nawang pagbebendisyong ito ang magpaalala sa amin sa binyag kung saan kami nangako na ikaw ang pakamamahalin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lagi ng makapangyarihang Diyos, ang Ama, ang Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating banal na misa. Humayo tayo at maging katulad ni Pedro, tapat sa poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, ibinibintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, binulwalhati ka namin. Sabay-sabay. Nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilulwalhati ka namin.